Hello guys, it's me again, Vic Avila. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, another girly things. Wait, nag-away mga aso. So I'm back. So ito yung aso ko, si Popoy. Kiss Mami. Inaaway niya yung mga kapatid niya, kaya narinig niyo umiiyak yung mga kapatid niya. So by the way, let's go back to our topic. So, order ulit ako ng hair extension sa Shopee. Kasi, di ba, meron akong dati yung color gray and black. Ito siya. Which is, nagustuhan ko talaga siya. Kaya bumili ulit ako ngayon. Pero, pure black naman siya. Ito, colored black. Kasi, para pwede ko siya gamitin sa school or what. Ay, ang gulo. Dun kayo, dun. Ito. Pure black naman siya na mahaba rin, of course, kasi sobrang haba na rin ang hair ko. Number 4. Ayan. And then, bumili rin ako. Wow, meron pa. Bumili rin ako na pang highlights. Ito. 1 clip naman sila. Ayan. Ano to? 17 pesos each lang. Diba? Kaya bumili na ako ng 4. Pang highlights sa hair ko. Color gray. Diba? Ang cute. Tapos ito. For only 171 pesos lang to. Tapos, ilang clips na kasi ito. Tingnan natin kung ilang clips siya. Ngayon ko pa lang siya gagamitin. Tatry ko if bagay ko ba or what. Ito. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 clips siya. Ayan, mahaba na siya. So, ayan, medyo kulot siya banda dito. Kasi nung deliver siya, nakatupi siya, diba? Ang cute. Ang ganda ng color niya. So, before natin siyang gamitin, ipa-planchain ko muna siya kasi, ayan no, curly siya. Pag nag-curl siyang ganyan, halata siya na hair extension lang siya. So, iyan natin siya. Planchain muna natin para mag-straighten. Ayan, na-plancha ko na siya. Ayan, medyo okay na siya. Kakulay naman siya ng hair ko kasi hair ko is color black. Yung dulo lang yung medyo may ibang color kasi nagpa-hair color ako dati. Feeling ko sobra pa tong clip na to. Feeling ko pang 4 clips lang yung ulo ko. 5 clips kasi siya. Imagine. Super sobra niya. Siguro gugupitin ko siya ng isa. Hindi kaya siya masira. Gosh. Sana hindi. Try natin. So, ito na. Try ko na siyang gupitin. Sana di siya masira. A few moments later. Ay! Tatayin ko muna siya, guys, para hindi siya mag-tas-tas. Sayang naman, diba? Total, sabi ko nga, I'm a dressmaker. I know how to sew. I'm back. So, here is the karayom and the sinulid needle and thread. So, let's start. Hindi kasi kasya sa akin yung 5 clips. So, pinutol ko siya into 2, tas 3. After ng pananahe, okay na siya. Ito yung, di ba 5 siya? Ito na yung 2. Dito naman yung aso ko. Then we have 3 also. Ito. So, kakabit na natin siya. Kuha lang ako ng clip. Okay. Dapat sa pinakababa natin siya ilalagay since mahaba na yung hair ko. Dapat dito sa pinakababa para magpantay siya sa pinakamahabang hair ko. So, yeah. Yan, na-apply ko na yung 3 clips sa baba. So, ayan. O, diba? Parang natural hair lang siya kasi same color lang. Ayan. Diba? Nag-blend agad siya kasi same color lang. So, yun. Pag bumibili kayo ng hair extension, be sure na yung color ng hair nyo is same dun sa hair extension. Ayan, no? Parang normal hair lang siya, diba? Diba? So, next, lagay pa natin yung isa. So, part ulit natin yung hair natin.
Perfect. Parang natural hair lang talaga. So, ang ganda niya, for only 171, sulit na siya. Try natin maglagay ng highlights. Ito, mahaba rin siya. Try natin. Ay, yun yung mga dogs ko, diba? So, kabit natin siya dito. Sa top part. Ayan, medyo nag-blend na siya ng very, very light. Diba? So, ayan, nalagay ko na isa over here. Ayan. Ayan. And then, part again. Ayan, medyo kulot siya sa dulo. Ay, bitin pala siya. Kasi maliit lang siya. So, para mag-blend siya sa hair natin, gagawin natin is pa-planchain ko ulit ang ating hair. So, ayan. Dito. Did you like my hair, baby? Yes? Did you like it? Okay. Okay. So, that's all for today's video. Another, satisfied naman ako sa in-order ko kasi tingnan ang ganda ng outcome. Diba? So, again, maglalagay na lang ako ng link. No! Ang ingay. I'm sorry for that. Shh, baby! So, again, maglalagay na lang ako ng link below sa description box para makapag-order na rin kayo ng sa inyo. And binili ko pala to nung 11/11, which is naka-sale nun. So, kung bibili kayo, much better kung naka-sale rin para makatipid kayo, diba? Or para free shipping or with voucher, diba? So, see you next time, guys. I hope you do like this video. So, don't forget to give it a thumbs up. Thumbs up, baby. Thumbs up. And don't forget to subscribe. Na, baby? Subscribe na daw kayo. Na, baby? Bye!